3, 2, 1. Nakurang tayo ospital. Datoy, kaya ayaw tayo kakabsat. Hep-hep-hooray. Bet, wow, bet, kanok ko na. Bet. Datoy, antay na magyaw. Kaya ayaw tayo hep-hep-hooray. Kata, ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Simpaan nyo bagbagiyo, bisyo tinikwa, napintas, kakasjay, kapintasan, kasjay. Nung makikuni kayo, amoyo latan. Ay, sabi si Mamuking Murto na talaga. Saan talaga? Siguro ka, dito'y ni madam, ito'y ka, be honest kuma, dapat nakikinita kayo, tanong makita yun, tinaalas, kaalasan, kasjay. Dato yan na. Siyempre, sa pwede amin, interview ka pa. Kanya tinakan mo, madam? Charito, Chacharot. Yung madam Charito, ano taon na? 50. Oy, asidugo. At dati asawa ni madam Charito? Ay, virgin. Ano trabaho ni madam Charito? Awan. Ay, sadot. Tidamag, ni Manang Charito, marites ka ba? Dito naman, ay man antay na tinagan nyo? Nancy. Ayan, ni Nancy, manutawon na? 61. Ay, fresh na fresh. Ayan. Ngayon, Auntie Nancy, at asawa? Balo. Ay, init. At dapat abog na antay. Makaispo ka pa. Aray ko. Nananantay? Ay, ready to mingle ka, no? Sayang kayo mo, babakal. Sige, antay. Oy! Kita mamat, lipstick na! Ulay na bakit? Na naka-lipstick, tigot! Ano tinaran mo, antay? Tessie. Ayan, naman ang Tessie. Ay, na ngayon ni Tomas. Awan. Tessie Tomas. Ay, naman ang Tessie, yung trabaho na. Awan, may samot. Sabot. Ay, siyempre, pabagod at dati asawa. Apay Paano kayo? Panay paano tayo pinay-guyot ta? Namiingat kag senior dito, mabalo ka matapos. Adinaw! Atay! Nanakayaw! Analisa. Martulog! 5. Sinipat ka! Tulak tuwa nga tayo ba? Yung trabaho naman ang Analisa. Labandera. Mag-asawa? Ayan na! 5. 5. Ayan na kayo naging 5. Nagpapapain na lagi asawa? Ay, oy, nante. Wow! Nagbaba. Naging margisusulan agar aruyo. Ay, apa yung kakaroon yung kasusaw? Hindi kita mali. Siguro no, 3 taon kayo mapalabas pagkaksigot at ibukumelon na. Hindi tinagan man tayo? Victoria. Awaling ni Victoria, intaray ti adik na karo. Ni Victoria, manatawan na ng time? 61. At ang trabaho na ng time? Awan. At ang asawa? Balo. Nanakisa lang na. Ay na ako. Antay, hanyo makaw-kawalo na ni Mao. Mabangles. Ang kayo ng pukputi-kuti. Inapoy tupay nyo ikamang nung kinukawalan ko mabangles datakit din. So ang kayo ng kaw-kawan. Sige kayo, Uncle. Anya tinagal mo? Joaquin Ramos. Joaquin Ramos. Uncle Joaquin, manatawang mo? 80. Wow! 80. Uy, napigsa pa yung lahat eh. 80 ni tawon ng Uncle Joaquin. Ada asawa? Ada. Nabiyak pa? Nabiyak pa. Ada tao eh. Ada iya ba? Kumusta ti sex life yaw? Wala! Makakilot ka pa. Umipat! Malimpat! Ay! Kung ano? Ano ka na ipugsik mo? Uy! Adupay! Nakauno dati lang
Sige. Hooray. Ako na. Ay, bunga nga imaginato. Wow. Kata, ulitin tayo. Hat, hat. Hooray. Sa. Hepet, hooray. Yan, energy. Hepet, hooray. Dati di maabak mo muna. Nanalisa. Hooray. Hepet, hooray. Hepet, hooray. Hepet, hooray. Alright, ito na. Tatoy na. Ready. Alert. Alert. Pop. Oh, yo. Kurang to. Isot yung lola mo may Ate, analisa. Hepet, akayok. Nangalatayok nga'y matan. Sige, ito ka. Ano ka na? lapsang ang tata. Paglaka ng tangan ni Joaquin kinanalisa. Animal ka. Lusipatan ko lang, sinipa na talakay. Gana mal kasayayan daw. Panulo, tataro pa talakay. Alert. Pop. Hagore kanta ulitan. Nagsanang ka. Kun, kayat ka ka. Hop! Animal ka pati siya. Wow! Ito yan! Alert! Alert! Seryoso! Oh! Hooray! Ay, siya. Talka. Paingita pati siya. Ito yan. Alert! Alert! Hop! Hooray! Hooray! Oh, kaya tayo na surat. At Alisa, nakaligtas ka! Oh! Ready? Nagkante. Hop! Hooray! Hooray! Alisa. Ulitan tayo, talakay mo. Lakay tatangsan tayo. Ako na. Hop! Hooray! Hooray! Alisa. Siyempre, pwede di ba bantay? Tutok di ba isang uli? Nagriga na ito, mamitawas nila kaya. Hop! Hooray! Oh. Ay, napalapak soryante. Nancy Shet. Sakang mag-asang bes. Lalalala. Uy, baka si kayong katuluyan. Oh. Dito yung mo. Ako rin, magtaya na dito duwa. Alert! Hop! At least nagtipat. Diba? Makayup-yup-yup sa lahat. Yup-yup. Ayok. Ayun. Go. Ah! Ay, natataan. O, talutan. Pagtingan nyo mata ng tulwake. Wen, pagtingan nyo ng tulwakin. Hamo nga iguyot, sang-sangadangan lang orti askaw na. Sini pa na! Punak-puno nga manuluda talaga. Yawanan naman ako ti dos por dos. Kaya naman kumpuni wakinan. Magalang kita. Surrender. Oh, alert! Oh! Kalabangan Apa yang kayo kalian? talaga. Tiga anak ke Kabutang na kaamay. Madayo ka ka na. Marigatan ako kanay. Wow. Mapatang ka ama. Maligatan kami mga gikas niya timah. Hoy, kasi nagkakabing. Pinitok na! Nakakasi talaga ay sulit. Sinipat ka! Tungaw! Naalya na talaga. Agad na. Makapaternat na dito nga lalaki. Ito ka ng call, kanana marigatan. Alert. Alert. Si Matanak! Karatyan ba ni Analisa? Alert. Nakabugtog ka nga talaga. Para amin agad tatang
tenggal mo, nagchan-chan singgayan. Alert! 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 Anak alert! Alert! Oh! Alert! Huli! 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 Bigatong. Naabak na, Nalisa! Naabak ka. Sinipat na! Kinugtang na na! Ay, naabak na, Nalisa! Ay, naabak ka kanon. Thank you so much, Ate Alanisa. Dati lang kayo matat. Dato yung mga tinangabak apo, dato lang kayo napakang. Palakpakan tayo mga apo ni Uncle Joaquin. No, hampay na nalpas kita tayo ayaw tayo, Uncle. Nyapay. Dapan. Dapan. Uncle, siyong kami tilukano siyong niingin. Nun niya tinigawang taparti tabagbagin. Igamamot kinya na. Mabalin! Managpadiguak ang kamatanagan. Ay, garo. Inigamang taulog. Igamamot kinya na. Wow, lumot. Kasi Sabi na pispis ang kapapispis. ay, padasan may pusong ka ngayon no? Kasyan. Manipod ulo. Nagpapababa. Kamu nga yali kakadatan tabo pag-intirisan. Indak kayat ti ang tatag. Ang tatag-ata nakita ko. Samred. Ay, putyag. Kasi ang kalawang na manipod ulo. Nagpapababa. Nagpapababa. Datayan na. Sige, magsalang kayo ni Suling. Balse. Ikaw mo di isa. Ikaw na sikot na. Sikot na. Ang matitay Hindi bali dati ang tulwakin among tilas nga nang igdom dato kami. May purtidis di kalman. Tilas nga nang igdom dato yung napumatos. Adi na uday nga umigdom dito susulingin na nga ba tiwitin. Dito yung karatan. Saklit kin kutiho. Sige, sumala kayo. Nagtabi dito ka. Ipuyak mo tungod mo. Ay, nabukal! Tatlo ka bang ka di departure area? Iba kang ganyan nung nairot niya. Ura yung ako'y bagbagan, makita mo lulumitom ka. Ay, irot ang mouth. Pero yung kinod ko, Sagsama. yung kinod ko, Kasta. kuminod ka na. Kuminod ka, kiludam. Nagkintin ka kiludam. Pingin, kung ano din na kay tatay nagdiguso. Wow. Upo magluso. Wow. Sige, dito ka ang Maestro, pasok. Ako sama-sama. Natusok mo natin na kaya. Aguray ka! Pata mautulan pag-intirisan. Lisuling, sikat na tinig ka nam. Shakmot, ito'y. Mariot, wow, kas na si Kapay Lugi ah. Sige ka na, dito ka nagkapal. Mga pangkatiwitigaw. Animal ka suling. Apa ya? Maintiksyon mo tisusok dito. Nakadumog dagat ako na. Sige nga, kapot ka garo ito po. Ay, sos, nagkapuran. Ay, kakawa na mga po. Agigtong lang ka. Sabi lang ay. Ako na muna yung magbabagan ni Nila kaya na. May ramaso, may sila yung mungay ko. Ni Suling, itenggat tinig ka man na siyak dito yung talipuspos mo. Na parang nagpasya. Pipila kayo. Natakul ka na mong nakasalabo na masya. Pipila kayo. Na parang nagpasya. Kuna na. Ay, wakit tuwan ka. Tuwan ka ito'y. Wakit na ang tugaw ka. Nakapuran si ka. Ay, taba ba? Sige, si kami tagadjas. Si kami tagadjas kasi inyo. Ay, talaga ako. Umigong may batil pa.
Nakaw. Lagi marunong lagi tuh Ya, gugol. nakimas ka sa bawat papayang. Bulalaw. At ang lagi ma. Ang ingay. Basta makakita ang sigurong mababasik ka. Malaglagit ko ni tatay ko. Papaya. Kinalim eh. Ay, di tinugtog yung kasto yung hindi nakali yun. Kulang. Nung makakikita ko, nung madalang ko, tayo na. Ang laman Maria sa Ay, tugtog ka na. Maria na lang na, sumikil. Sumikil. May pay ba gano'n? Napirutod ka ba ang tao? May pay. Ayam kayo na makaputo. Awan, Pututan ko na ni ko. pututan na kayo. Mama mo kay tubag? Uy, sige, tiubaw, tada flavor na peanut butter. Sige. Inig ka magpulang. Ay, tuldog. Ikaw magpulang. Basta. Ay babae Maria. Inig ka magpulang. Ay babae. Ikaw! Nakapag-isa. Mabilib ko ba ito na lang? Ay, kumulala. Ay agay yung kapal. Inig ka mangin na maimamal. Mabitog ko lang ang ina. Ingat di ba pati ulong? Ingat. Sige, tenggelam. Tenggelam kan malpaso. Bukan apa. Naanan na mabukal. Tupok ka mulagak mo. Ay, tatay tenggelam. Ikaw magbenar. Ay babae. Nagarye kasi anak riri pun ni amang pumalang. Ingat, tiba batu tengah. Gila. Iwa. Apa yang Alangan. Alangan sa kawalong datong iwa kau. Ito tayong So, kumadar ka ka daw. Asusa ko yun, abbitin lang lang kayo. Abtili ka, nya kaya mo. Regular winukwa. Premium. Premium. Original. Tanawa mo tatanong mamati ka. Ano na? Pati. Nakulay dito kayo na. Birthday. Atang pura. Atang pura. Dito iti sumarunon abad. Awang pa iti kansyon. Tara putos nalakla kaya. Kasaw. Linya tinarami ko na paro kung may sumat taranigan ni paro na. Okay. Inigama. Awang pay. Inigama paro ko. Ariyo ka. Ay baba. Makasaw. Ay baba. Baru Ay baba. Kinakot-kot baro. ang ano kay isang tao daw. Ninyamot daw sumapli mo tas ang awmaw. Kinakot-kot baro. Tanawan lang. Kinakot-kot baro ko. Ay baba. Ninunotak mo ngay. Nananahimal ka, pangasin mo infeksyon na. Sa bagay ang nasakit. Siyempre, tumalang yan tibungal na jimungay ko. Ninunotak mo ngay. Tilpa nga tilpan, tas labutog ka banyas. Na, nag-iikil. Sige. Ate tayo, ate. Inapusang baro ko. Kunang. Kaya na yung kapay ayatan. Ilong wag karo. Umo. Haan, ting-ting ba din tisong binig. Basta. Pating nga. Tingnan. Basta. Basta. Animal kasulin na kang tuhol na tuhulo na. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hindi na apo, limnito kasi kaniwakin niya. Ate di tayo. Patay tayo ng tingnan. Inaya mo ang mga babae ni Sunan. Siyempre babae ni Babae Sunan. nga.
Sige, layak mo garon. Layak kayo lang Di ba parehas kayo mga ukulam? Amo at itibabon ta makagpagbibaw. Aglib pidato, itilatan na ka. Apay ngayon, pagking tilapan, maput ka siya saan? Sa tinatan, adi may isa ito kapto mo. Tenglon. Inigaman ka na, ay di makatang. Ini gak tega, Wait, tatlong plus. yellow. Ikaw na hilo. Di ba ito pinlang talutin mo? Ayan, palakpan na tayo ng tamo! Ang kalwagin! Ayan, sakit na amin ang kalwagin bago tayo ng palpas. Abay ka man pa JNL, di kamera tayo. Di kamera tayo, tama palapas naman ng aldaw at ajikan YouTube. Ayan. Once again, thank you so much, Uncle. Itulog ka pa tayo. Wait, tatay, sinunto na kayo, tatay, tulog na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinangtulwakin tayo tulog men. Nay, ati parada sa rin, adumasin nyo. Sige. Dali di kaya na po makipagtulog, ilay kayo lahat ng limo. Nay, ispayro, sagkay sa lahat ka. Pansit kung tinartaraan lang tinartana. Yan, di ba ditulungan tatay sa pagtindakan tini. Ay, utog tani ka na lang kata. Animal ka sulit. Puro tinistaw, di kayo pinaitumbo. May public viewing o dito ispilaan. Yeah. Pag-ibig ko, wakas na come on. Ang iyong ananda, come on. Kailan pa ba sa iyo'y dilim mo? May anak to isang titrong sa matit na ka. Ay, anak di beri Ayan! Hanak-hanak ka kwarta, hindi ka kaingoyot. So, ibingayan na kami sulit. Sulay ka. Tukang ka na kayo, tukamot isuso. Magic lang ako. Ayan, thank you so much, Uncle. Ang thank you ka naman. Libos lagi. Gusto basta Kasi singaw. matatalitan niya.